pinatatayuan ko, pupunta tayo doon sa tuktok ng bundok na yun. Yung po yung lalakaran namin. Sulit naman pag nakapunta doon, mawawala po yung pagod. So tara, tuloy na natin yung paglalakbay sa Tayak Hill. Kuya, malapit na ba tayo? Hindi pa! Tsaga-tsaga pa! Haggard na, haggard! O, selfie, selfie! A few moments later. Sobrang galay na. Ang bigat kasi ng dala kong bag. Blind curve. Oh my God! Oh my God! Nakakatakot. Parang hindi ko na kaya. Grabe. Para sa Tayak Hill. Kakayanin ko to. I can't breathe. A few moments later. So yun guys, after 40 minutes, may patikim na tayo kung ano yung makikita natin sa taas o sa Tayak Hill. Wini-welcome na tayo. Pero 40 minutes pa lang, meron pa tayong 20 minutes para maglakad. So, akala nyo nandito na tayo. Patikim pa lang to guys ang makikita nyo sa taas ng Tayak Hill. So, tara na, tuloy-tuloy na nating tuklasin kung ano kagandahan ng Tayak Hill. Tara guys! Kaya pa, kaya pa? Nagbibilang na guys. Hawak ka dyan sa hawakan, baka matumba ka. Sakripisyo talaga po. Pero sulit po pag nandun na po sa Tayak. So yan guys, papasalamat kami kay Kuya kasi sakay na kami dito. Medyo mapapadali po yung pagpunta namin sa Tayak Hill. So ayun, nagpapasalamat kami kay Kuya yun. Hindi po namin siya kilala pero pinasakay kami dito sa kanyang sasakyan. So thank you Kuya, maraming salamat. Yun, mapapalapit na tayo guys. Malapit na guys, kunti na lang. Makita nyo na yung Tayak Hill guys. Malapit na po tayo sa katotohanan. Sobrang lapit na natin. Hindi po yan pupuntahan natin kasi sobrang taas naman yan. Baka hindi na namin kayanin. Doon po tayo pupunta, doon sa part na yun. Kung nakita nyo po yung kulay puting yun, doon po tayo pupunta. So, kami excited na. Alam ko excited na kayo. So, tara na tayo guys. Punta na tayo dito. Sobrang gutom na kami. Kakain muna tayo guys. May nakita ko ditong kainan. Kaya meron naman siyang higit pilay silog. So, tara na guys. Punta tayo dito. Kakain tayo. Meron tayong chicken fillet rice meal. Ayan. Ayan. Magyayaman-yamanan muna kami dito guys. Dito muna magkakain.
A few moments later. Ayan. We're going up. Yes. Up there. Kasabay po namin sila, mga From DepEd. from DepEd po. Mga mabuting guro. Yan po. So yun ma'am, abangan nyo po sa YouTube channel ko po. Yay! What's the name of your YouTube? Dominic Cristobal po. One eternity later. Welcome to Tanaw Park. Tanaw Park. Alit. So yun guys, 930 steps. Ganun yung siya kataas. Tayak Hill, pero hindi pa po ito sinasabi yung amazing view ng Tayak Hill, kasi nandun sa likod ko ang isa sa pinagmamalaking view dito sa Tayak Hill. So kung excited na kayo, lalo na ako sobrang excited na, kasi nung huli ako pumunta dito hindi pa siya ganun kaganda. Mas nag-improve pa siya at dinevelop siya ng government ng Rizal, Laguna. So ayan, pupunta na tayo guys, pupunta na tayo sa amazing view ng Tayak Hill. Taas ng hangin guys, ayan na. Oh, tadadadadadan. Jump shot kasi baka pagkalan ko nasa baba na ako guys. Sobrang taas dito guys.
makakaakyat tayo dun guys. Kaso, hindi ko alam kung kaya ko pang umakyat dun sa taas. Nandito lahat sa 7 Lakes of San Pablo. Kita-kita dito guys. Ayoko kayong lumapit doon kasi hindi ko po kaya. Hindi ko po kaya makita kasi sobrang taas po na may takot po ako sa taas. Pinipilit ko lang po talaga for this vlog lang. Para sa inyo guys, ginagawa ko to pero sobrang nangangatal na po yung tuhod ko. Para lang makarating dito sa Tayak Hill ulit. Yes! Sobrang taas! Ayan na si kuya, paksak na siya. Oh my god, hindi ko kaya. Kaya pa? Ayan na si kuya. What the? Nakaya ko guys. This is Cristobal. Hanggang sa muli. Paalam. God bless everyone. Thank you for watching guys. Nakaya ko ha. Ito yung pinakamataas na part ng Tayak Hill guys. At para sa inyo,